Hi guys, what's up? It's me, Chidi Wax TV. So ngayon, magtatagalog lang ngayon. Taputang na. So magtatagalog tayo ngayon kasi meron na tayong mga Tagalog na subscriber. So gagawin natin para maintindihan yung lahat. Magtatagalog tayo. So ngayon pansin nyo, di ako naka-jersey kasi nga wala tayong long ride ngayon kasi alas 3 na ng hapon. So ngayon bibili na lang tayo ng pagkain tapos tatambay tayo para lang may pang content ako kasi tagal-tagal ko na hindi nakapag-upload, mga 1 week na rin. So bibili tayo na yun ng pagkain, milk tea siguro tsaka burger para one hit combo. So tayantay lang guys. Bye bye, babalikan ko kayo. Nabili na natin yung milk tea at saka yung burger. Walang burger. Burger. So walang burger kasi daming tao guys. Bawal tayo sa madaming tao. Pupunta na tayo sa spot. Doon natin uubusin to. Pasensyahan nyo na yung Tagalog ko kasi di pa ako sanay. So tayo lang guys ha. Pupunta na tayo sa spot. Bye! So guys, what's up? Dito ka So guys, pagpasensyahan nyo na yung Tagalog ko kasi bulol-bulol eh. Hindi ko pa kasi Hindi ko pa kasabisado yung Tagalog. At saka nagtatagalog tayo kasi para alam nyo na, may mga Tagalog na subscriber na tayo. At gusto ko pare-pareho nyo maintindihan yung pinagsasabi ko kasi minsan pulpulan yung pinagsasabi natin. Pare, honest ka! Honest ha! Honest ka! So ayun na nga. So it's been a week na di tayo nakapag-ride kasi alam nyo na, pasok tsaka finals namin ngayon, pero tapos na. So andito ako ngayon para makapag-chill. So hangin yun lang at makapag-muni-muni. Sure. So yun na nga, bumili tayo ng milk tea. Tapos wala tayong burger kasi yung burger natin daming tao. So bawal tayo sa madaming tao kasi sa iligan ngayon, balik MPCQ na. Alam kung marami na naman bang apektado ng COVID-19 dito. Gusto ko lang makapagchika sa inyo. Yung tayo lang. Chika-chika. At so, yun na nga. So, wala miss. So, gusto lang ako sabihin sa inyo, try to treat yourself. What? Yung parang wala kayong, kahit isang araw lang, yung ganon, yung wala kang iniisip na problema, pumunta ka sa lugar na gusto mo. Yung kung gusto mo, ikaw lang, pwede kang pumunta. Then try to forget your problem. Oh my God! Kasi yung problema natin, nakakadala yan ng stress eh. Tapos yung stress nakakadala ng cancer. Kasi pag nag-cancer ka na, patay ka na. So yun na nga, try to treat yourself na kahit isang araw lang. No! Kalimutan mo muna yung kahit di ka muna magbike,
Kahit nasa bahay ka lang o di kaya nasa lugar na gusto mo, punta ka doon. Then, try to relax. Forget your problems. Gago! Empty your brains. Dude, parang ganun. So, kasi kailangan natin yun eh. Kailangan natin ma-refresh yung mind natin para mawala yung mga problema natin, yung mga problema natin dyan. Kailangan natin yung kalimutan. Kaya kung ako sa inyo, guys, huwag niyong masyadong dibdibin yung mga problema. Kung anong problema nyo ngayon, kalimutan nyo pagkabukas kasi naapektuhan yung araw nyo yan. Tulad ng nagka-problema ka ngayon kasi isipin mo kinabukasan. So yung kinabukasan mo, Wait a minute. parang di na rin maganda. Imbis na maganda yung pasok ng umaga mo. So pag may problema, dapat kalimutan mo yan. Okay. At isa sa nagpapalimot ng problema guys, yung pagbabike. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ha? Alam niyo yun? Yung pag nagbabike ka, parang wala kang problemang iniinda. Lalo na pagkasama yung mga tropa mo, yung mga barkada mo, nagbabike kayo. Diba? Parang nawawala lahat ng problema nyo. Hindi totoo yan. At saka, nakakalimutan nyo kasi napapalitan ng masayang alaala, masayang pagsasamahan nyo ng mga barkada nyo. So, ganun lang. Pare, anis ka. Alis ha. Alis ha. Ang bike kasi guys, para sa akin, madaming tulong to eh. Una sa trabaho, hindi ka na kailangan mag-commute. Hindi totoo yan. Pangalawa, sa healthy lifestyle. Diba, nakakapag-exercise ka. Hindi totoo yan. At pangatlo, para sa akin kasi yung bike, di lang pang karera eh. Kasi yung bike, nili ko tong bike kasi gusto ko makapunta sa mga lugar na wala akong gastos, wala akong yung pinaghihirapan mo, parang ganun. So, yun na. Kung may bike ka guys, madaming matutulong yun. Kahit anong bike pa yan, steel bike, steel frame, carbon o alloy, ano man yan, bago o luma, dapat halagahan mo rin Kilala kong kaliskis mo, oy. yan kasi yung iba yung iba humihingi ng bike kaso wala silang pambili. Kaya kung anong meron natin, pahalagahan natin Okay. kasi pangarap ng iba yun. So, milk tea muna guys! Milk tea! Milk tea! So, yun na nga. Forget all your problems. Tulad dito, peaceful. Peaceful, walang problema. Kasi guys, putang na, nasa-stress ako sa klase namin guys. Kilala kong kaliskis mo, oy. Hirap talaga mag-college guys, lalo na pag marami kang iniisip. Pare, anis ka. Alis ha. Hindi ko kaya. Alam mo yung gusto mo na magpahinga kaso kinabukasan iisipin mo na naman exam, quiz. So, kailangan talaga natin na mag-relax, mag-chill. Kahit isang araw lang, sa isang buwan, kahit apat na beses. No! No! I-free mo yung mind mo kung wala kang iniisip. And also, yun. Wala na. At so, sorry nga pala kasi di tayo nakapag-vlog for almost 1 week. Kasi yun na nga, exam. Tapos ano pa, madaming gawain sa bahay. Bola lang yan. Yun lang guys. So, wala muna tayong ride ngayon sa next week pa ata. Ewan ko lang kung may kasama ako, solo na naman. Kasi mas maganda kasi guys pag marami kang kasama. Kasi malilimutan mo yung problema mo. At so, masaya, masarap pag marami. So, yun lang. At uuwi na tayo kasi
Umuulan na oh. Tingnan nyo. Oh, ayun na. Umuulan na. Yung bike ko. Ay ka. So, yun lang. And also, sa mga kapadya ko dyan, JD Waps TV, paki-subscribe at pag umabot tayo ng madaming likes, madaming subscriber, pag na-monetize tayo ng YouTube, magpapag-giveaway tayo ng mga parts ng bike. O di kaya yung first, wag yung first bike ko kasi madami kaming lala nito. Kami na kaming pinagsamahan. Tulong-tulungan na lang tayo kung magpapasubscribe din kayo sa mga YouTube channel nyo. Message nyo lang yung Facebook page ko, JD Waps TV. Active yun at share ko yun sa mga page din sa mga Facebook group katulad ng Hugot Siklista, Team Biker Dude, Solo Bikers Official, and Filipino Bikers Club. So yun. So bye guys. Happy talking to you. Love you.